feeding. Feeding si Lola. Okay. Naku, talaga naman. Ang mata niya nakatingin pa sa akin. Oh. Teka, bakit bumagsak ito? Sabagay, pag bumagsak, kukunin naman niya yan. Hindi na nga lang sumasayaw. Hindi na, yun nga eh. Eh sila kasi naman hindi marunong magbigay eh. Masyadong mataas ang ano nila. Hindi nakikita. Hindi marunong sila, Jet, eh, no? Not like Lola. Lola, tamang-tama lang sa kanyang ano. Hindi sila marunong eh. No, Jet? Baka makalimutan ni Lola, masubo sa kanya. Huwag mong isubo. Nay. That's it. Organ. Organ. No more. Thank you, Lola. Ito pa. Say thank you, Masarap ito. Lola. Mayroong ano eh. Masarap May da. sauce ito dahil mayroong pagkaprasong Nako. Sarap to dahil merong ano, merong Tams. mayonnaise at saka Naku, may may karne pa. May karne pa. May karne pa yan eh, oh. Sayang eh. Kung makita ito ng anak ko, naka-video pa, maa-alta presyo. Kung nandiyan ang kuya mo, sabihin, don't give her that, Lola. Napupurnada tayo, no, Jet? Di mo, gustuhan niya. Eh, kasi may lasa din yan. Ito, hindi niya kakainin yan. Yung ibabaw. Corny naman talaga eh. Marunong siya eh. Alam niya kasi may lasa. Okay, that's it. Okay, thank you, Lola. Thank you, Lola. Bye.